Tapos maagi pa ka masakasakay. Okay. So baka laman. Ay hindi. Awan lang yan, di ba? Mao kage. Mahatag ako piding sa burod. Ingat lang. Ayun na, nakalive ako. Mamaya na. Hmm? Hmm. Kahay. Hmm. Panahon yan, magpili na sa ilaga. Tabi-tabi kuya. Payam mo yan, payam mo yan. Tabi-tabi. Tabi-tabi. Ay, sus. Ay, na. Nahulog. Ayan mo na. Mabayad pa na ako manay mi.
ang sakit nito. Baka nga hindi kape asukar. Ha? Saan na niya bubunon? Doon na. Daw na. Hmm. May pinabayadan lang sa iyo. Ano? Ang gusto rin. Tapos, Nakuha man kami nakasakay na train. pero ang kilo sa rin. Kabakal ng tinitin, ang laman. 300, ano, buto-buto, ito gusto. Hindi ako na. Ano pa? Sabong ko nga nito na sabi niya. Ano ba naman tayo kahapon sa bundok? 390, yung pati ninyo. Hmm. Malo na niya na ha. Matag-swerte kung tasing may mga ano. Man talaga sa gagi man talaga pagsubok sa Hmm. Sakto! ay nakaano na talaga. Yes. Thank you. Ay, Nakalive ako sa Hello. YouTube. aw. Hi! Hi po. Di kita maagi ako. Mabatag ako. Matag ako. Matag ako sa pideng. Hi po. Hi, Crea. Hi, Crea. Kumusta, Crea? Si Crea. Si Crea. Makagutom pag naglalakaw, ha? Ah.